Everyone, so I'm Jan and these are my dogs, Rabia and Wrecker, and welcome back to our YouTube channel. At kung bago pa lang po pala kayo guys dito sa aming YouTube channel, so please subscribe at hit na rin guys yung notification bell on. Yan, i-on nyo na yun guys para ma-notify kayo sa mga susunod nating panibagong video at dog scaring tip dito sa aking YouTube channel. First, hello, magandang umaga. So ngayon guys, pinaliguan ko muna ang aking mga aso na si Wrecker at saka si Persia. So sila guys ay pinapaliguan ko once a week kasi hindi naman sila ganun kadumi at hindi ko rin naman sila nilalabas ng bahay. Now the tape bleeds. Ay na nga be. Ay! Ay na nga be, bagong palit lang yung punda ko eh. Pamahal itong punda na to, galing pa itong US. Kasi hindi mo lang. Charot. Paano na yan? Nailihan mo na. Wrecker. Pasisiray ka na. Hinihan mo na nga eh. Paano na yan? Ha? Ito talaga. Ha? Ha ha ha. Ha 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 ha. Ha? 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 Bakit ang buhok na Wrecker maganda? Diretso siya. Rabia. Curly. Laki mo na Rabia. Ito. Ito nga ito. Ito nga ito. Ito nga ito. Ito nga ito. Sit! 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 Down! Down! Hoy, yung bitong ka ng kita na yun. Sit! Down! Pupunit mo naman. Made in US yan. Bite! Bite daw, bite. Sit! Sit! Down! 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 Stay! Stand! Paluin ko. Ha? Up! Ay! Lalaban! Lalat! Lalaban! Sa palo! Ha? Galit! Ay, pagalit! Papala! Lalaban! Papala! Papalo! Stay! Galit ka? Ha? Galit? Ikaw pa galit? Sino umihi doon? Ha? Sino? Sino? Hindi ikaw? Sino? Ayun? Oy, Rabia, ikaw daw umihi. Ano masasabi mo? Uy! Galit ka? Ba't ka nagagalit? Dapat ako magagalit eh. Ha? Hindi na. Galit pa. Bilis. Galit. Bilis.
Si Rabia yung umiiyak. Si Rabia. No. Ito na. Lahat. Sino umiiyak? Ayoko sa'yo, dun ka, dun. Ayoko sa'yo, dun ka. Ay, ingit siya, ingit. Wala ka dyan. Pamilip ko si Rabia. Si Rabia lang. Ikaw. Rabia. Dun ka. Ayoko sa'yo, dun. Doon ka, uwi ka na sa inyo. Huwag ka doon ka lang. Si Rabia lang. Doon. Tulog. Ano ba? Ang talaga saksak dito. Sila lang sana si Rabia. Diyan na lang si Reker. Reker, dyan ka na lang. Pagod na ka na lang. Dyan ka na. Ayoko sa'yo. Gana. Tulog na. So ito guys, si Reker. Ayan, ang silosong si Reker. Siloso siya pag kailangan siya lang. Rabia. Reker. Ito naman si Rabia. Ayan. Reker. Ano, diyan ka na lang? Doon, uwi ka na doon sa inyo. Uwi ka na doon sa inyo. O, saan ka pupunta? Doon ka sa inyo. Si Rabia lang. Ya. Tulog na. Si Reker. Natutulog na sa kamay. Di ka na mamroblema. Tulog na. Hayaan na muna natin sila. So guys, please follow us on our YouTube channel na January. And please follow our page also January.
So, doon nyo kami mag-update sa aming vlog. Tulog na. Mahal ko at sana ay tumatili ang na matulog na tayo. Guys, that's it for today's video guys, and I hope you like our video, and yan, so huwag nyo kalimutan mag-subscribe, at kung meron po kayong questions or suggestions, so mag-iwan lang po kayo ng comment sa comment section, and yun lang, and thank you for watching and see you in my next vlog. Ito na. Ano?